Mga nagdadangog po sa DCGB AM as in sa tuya pong Facebook page na DCGB News Online as in YouTube channel kan DCGB as in man pala po sa tuya pong DCGB Live App. Yes, mabuhay Bert and Diyos maray na hapon sa imo and syempre sa satuloy mga parantabay. Today is Thursday, February 12, 2 to 3. Ngayon na naman po kita digdi sa yung programa Usapang Pamilya, only here sa Always Number 1, always at your service. Always DCGB. And syempre, karibahan ta po sa technical department na iba kundi si Sir Nams Flora and Sir Jerome Nico Martinez. mabuhay and Happy Valentine's. Happy Valentine's. Ang ganda ng damit natin. Opo, di man po kami nag-uron po ni Miss Pita. Yun lang po. So, kung sa bagay po, Miss Pita, baga pag Valentine's, gari, kung ang kupaon mong susulugon, gari, naiisip, nababagay din ay, ma-Valentine's pala, dapat sa medyo may kulor-kulor. So, matingkad. Yan. Something red. Oo. Ayan. Representing heart or puso. Heart. Ayan. Kaya pala yun ang ibig sabihin. Pag Valentine's Day, heart red, meaning yung red. heart is red. Full of love. We should always, actually, dapat bako lang po Valentine's Day kita full of love, but every day of our life. Ayan. Tama. Sabi mo, not only Valentine's Day na pigsa-celebrate ta every month of February 14, but it should be every day. Yes. Na magtao kita ng pagkamot, pagpadaba sa satuyang mga mahal sa buhay. Yes. Kaya ngayon baga pong week ining 2 weeks pong ini sa satuya pong Valentine promo ang love notes para sa mga mahal sa buhay. Pigtaon ta po kiimportansya po ang pagpadara, pag-apresyar po, pagsabi din I love you sa satuya pong mga mahal sa buhay. Yeah. Maski at least ngunyan mapuuna na pero mas maray pong uro aldaw every day of our life. Yan, tama ka dyan, Bert. Sabi ta nga ni, bako lang Valentine's Day, dapat everyday. And magbahon baga kita ta, so iba ta dyan ng mga paraan tabay sa satuyang programa. Magpun nga ni kita kang February 2, nagpadara na sila ng mga love notes para i-express ang sa indang pagpadaba, pagkamot sa indang mga mahal sa buhay na pwede sa agom, grandparents, tugang, aki, children, or even yung friends. So, magbahon kita, Bert, and hopefully ngunya naman na aldaw kasi today is our last program for this week kasi ang Valentine's Day is on Saturday na. Sana po kamo po mga day pa nagpapadara, magpadara na po kamo taning atyan before kami matapos kang programa. Magpaparaffle naman po kami kang manggagana sa ruleta ng 100 pesos na Correct. Yes. GCash na good GCash for or load. good for 1 week. Ayan. So mga nanggana po, ipapadarami na po dyan. Tipunon ta lang po. So, bagabert na. So, sa tuyang mga paraan tabay sa tuyang programa na nagpa-participate. So, we encourage you to participate not only kay niyong mga love notes, maski po also sa ibang mga pigtatalakay, digdi sa sambuyang programa. Ta syempre, iba-iba po ang sa tuyang topic. And for the past, hunyan nga di po na simana magayon na pig-ururunan ta bagabert so about intimacy so pagpadaba and very appropriate sabi ta nga rin nagsa-celebrate kita kang sa tuyang Valentine's Day. Yan. Tama po Miss Pita. So every day of our life, give love, share love. Not sabi nga give love on Christmas Day. Not just on Christmas Day and Valentine's Day but every day. Ayan. Sabi ta nga ni Bird bako man lang so pagtao ki flowers or chocolates sa tuya baga pwede nga ni baga base duman sa tuya mga pinagurunan ka mga nakalipas na aldaw simple hug sabi ta nga ni so igwa kita dyan na jar na magtatao ng love notes. And igwag ka baga so pag may mga charity di ba sabi mo may charity pwede kitang mag-participate and so mga pag nag-family na gather na simplihon lang na pwedeng mag-picture para nako-compare ta sa pighiling ta o ini was taken kopong-kopong ito yung pinaka-latest so maupahod bagan araw kayan. Tama po, tama Miss Pita. Kaya padara na po kamo kang love notes nindo sa indo pong mga mahal sa buhay ang sa kuya pong Facebook profile ipo ang Good Vibes MC Bert, Good Vibes MC Bert one word. As in ang sa kuya pong cellphone number 0991-328-1345. 0992-328-1345. 0992-328-1345.
Sa sakuya naman po, ang sakuyang sa Messenger, it's Cristina Agapita Pacres, Cristina Agapita Pacres, or sa sakuyang number, 09322406-439, 09322406-439. Halat may po ang sa inyong mga mensahe today. Yeah, pwede po kamo magpadara sa samuya po mga messenger. Nasa lahat na lugod akong number kami si Pita. Iba na sa number na Namili ito. mga Valentine's na. 0991-328-1345. 0991-328-1345. May nag-message Miss Pita kung talaga daang naka-uniform kita. Ayan o, nahili ang sa tuyang colors. Dahil man po kami nag-uron po ni Miss Pita. Ilang po siya nabulnot ni. Nagpinlansya ako pa ini sa bago. Iya po kasi nag-attend din po ako kang 10th year celebration kang Legazpi Tire Depot, Bridgestone. Congratulations po sa Novilla family. Okay, congratulations po. Ayan, may message na po si Ma'am Delia Bagangan Triñanes. Ay, si Ma'am Delia po, siya po nakamit ko po ka Subanggi Bispita na naghihiling daw po sinda sa usapang pamilya. Hi Thank you Ma'am po. Delia, shout out Luisa Enerio of Bagtang, Maroroy at Marcados Grazing Table, Sir Mark and family. Ayan, so thank you so much Ma'am Delia Bagangan Triñanes. Namalos po. Masiramon po sa pig-prepare nindang grazing cart. Wow. Congratulations. Ma'am Marlene Lunas, good afternoon po. Sabi niya po, good afternoon po, Madam and Sir. Happy Valentine's po sa agum ko na nasa trabaho. Ingat palagi. O, igaw na po kitang entry number 1, si Ayan, Ma'am meron Marlene. na. Sige, May buena mano tulos, ano? Ayan. Thank you. Igwan na tulos ng mensahe para sa Ma'am satuyan. Delia, magpadara ka naman po kilab note sa kung kaysay kung gusto mo ipadara para mabasa ta po. At maging, ano ka man po ngayon, qualified sa ito ipong raffle. Kasi today is the last day. Oo. Sir Alvin, uy, good afternoon po. And kay Sir King Reynaldo, maray na hapon po sa imo. Sabi po ni Ma'am Marlene Lunas, shout out tabi kami digdi sa Purok 6, Bariw, Kamalig. Ayan. Shout out po sa Indo dyan. Thank you Ma'am Marlene Lunas. Asin si Sir Alvin Uy din po, maray na hapon, tabi sa Indong Duwa. Ingat tabi permi. God bless po. Ingat din permi Sir Alvin. Yan. Thank you. And also kay Sir Gerald Aranya, maray na hapon po mantabi sa imo na permi sa tuyang nagpapadara ki mensahe. Digdi po sa tuyang programa. Mabalos po. Ayan. Padara na po kamo kay Love Notes. Pwede po dyan sa Facebook Live. Pwede din po sa Messenger me asin sa cellphone number. And Miss Pita, ngayon pala, makanta kitang happy birthday. Oh. Kasi birthday da ang ngayon ni Jerd. Ay, wow. Oh yeah, I Happy forgot. birthday. Happy birthday. Happy birthday, Oh, Sir yan. Jerd Ditchmeyer. Yan. Ayan, our... Straight from Germany. Oh yeah, straight from yan. Germany. Ayan. Happy birthday to you and more happy and healthy years and wealthy years na din to come. Yan. Happy birthday and of course happy Valentine's this coming Saturday. Yan. Happy birthday and happy Valentine's din po. So, sa mga kaka-tune in lang po, niyang po kita digdi sa DCGB ngunyan, Usapang Pamilya from 2 to 3 p.m. Ang sarubaga pong mainit na balita, tamang-tama po sa magiging topic tango yan, Miss Pita. So, sarong pahayag na sinabi po kan sa tuya pong sarong senador na nagtao siyang comment about sa henerasyon ngunyan kang mga youth na sabi niya weak compared da akang panahon hinda. So, tamang-tama din po ang sa tuya pong paghururunan po ngunyan. Weak ba talaga sinda o yan din lang talaga ang nadakulaan ninda? So, ang paghururunan ta po ngunyan, iyo po ang about Gen Z and yung saro pang generation para maaraman ta po, masabutan ta po ang generations ninda. So, hindi sila mahina, iba lang ang pinagdadaanan. Ayan. Pag-intindi sa Gen Z at Gen Alpha. Ayan. So, Ayan. Gen Z at Gen Alpha po ang apod. Ang apon Gen Z at Yeah, Gen Alpha. Gen Alpha. Sinda po ang Gen Z po, iyo po ang ipinangaking 1997 to 2012. Yeah, so sila yon. Kayo yon, Generation Z. Mhm. Kung 1997 to 2012 po kamo ipinangaki. Ang Gen Alpha naman ay birth years 2013 to 2025. Ayan. So 2013 to 2025, Yan sinda po ang Gen Alpha. Alpha. So yan, at least para po masabutan and pati man ako maging aware kaya na sila pala yung mga pinamundag hanggang 2025 last year, Gen Alpha. Gen Alpha and Gen Z. Alpha. Ayan. Ayan. So sa tuya pong topic, hindi sila mahina. Iba lang ang pinagdadaanan. Pag-intindi sa Gen Z at Gen Alpha. Mm-mm. So talaga baga ang yan Bert, itong comment na ito, gari syempre kung ika nagdatangog na you belong to this generation, Gen Z or Gen
alpha. Syempre, marauton mo baga sa buot. Mat. Na masabihan Yan, kang oo. maluya ka. Oo, yung ibig sabihin, baka man sinda, baka man mahina, di ba? Baka umalay mo marami din silang pinagdadaanan. Kasi grabe, like sa school, Bert, grabe ang pressure today kan mga students. Yes. Para mo kung ano yung mga projects nila, kung minsan din na nagkakaturog kasi doble-doble, grabe talaga ang pressure. So, it doesn't mean na porket papailing nga, nag-iribin na dahil sa grabe ang pressure, it's not a sign of weakness. Ayan, dipisil nga diba? pala ito. Maski, di ba kay ito Miss Pita, Oo. kung minsan nadadangog na din sa class, oy, bako ka maarog kang mga estudyante ka ito, mga arugaan. Kasi iba pala ang pinagdadaanan. Oo, iba naman. At saka syempre, nagbabarago baga. Ibang environment. Kaya social media, wala, kay ito. Diyan, opo. Iba-iba po ang environment na kinagisnan kan mga youth kada generation. Kaya tama sabi mo, mahina ba lang mahina sila or talagang iba lang ang mga pig-aagihan ka mga youth ngunyan. So, kay puan, maintindihan ta po sinda. Kung nata po arog po sinda kayan, mag-act o ang mga gawi ninda, nataarog man po kayan. Kasi binabagay din sa kung ano po ang sa indang pigdakulaan. Kaya dakula pong parte kan magurang para sa tamang pagpadakula kan mga aki ninda. Ayan. May pala, Bert, good afternoon, Ma'am Pita and Sir Bert from Humapon, from Miss Marlene Imperial. Marina hapon Hi, Ma'am po. Marlene. Ayan. Good afternoon po. So, yun nga balik kita sa satuyang topic. Kay puantang maisihan nga ni kung ano talaga mga pigiagihan ka mga youth ngunyan, yung mga Gen Z and Gen Alpha. So, kay puantang maisihan, syempre, somehow, mako-compare natin, Bert. Ano? So, ano po talaga ang pinagdadaanan ka mga kabataan? Ay, isingit ko lang po ini. Hi, Ma'am Luisa Enario. Magandang hapon po. Happy Valentine's Day to everyone. Happy Valentine's po. Ayan. Pwede na inin kay Ma'am Luisa. Greetings of Valentine's din po. Oo, happy Valentine's din sa kuyang. Na. Ayan, sa kuyang friend din, si Miss Teddy Tiansay. Maray na hapon and Ma'am Marlene Lunas. Ayan. Si Miss Teddy. Ayan. Ayan, good afternoon po sa Indo. At saka maray na hapon man kay Jerry Segovia. Hi, Sir Jerry. Oo. Or Sir Jerry Segovia. Oo. Ayan. So, ano talaga po ang pinagdadaanan ka mga kabataan ngunyan para masabutan taman po. Tapos di kita magpara-compare, kundi pati kita kaipuan taman mag-adjust. Ang inot po, social media pressure. Ayan. Pag nagpo-post baga po kita sa either Facebook, pwede po sa X na dating Twitter, Instagram, or mas maray po mag-post kita sa private lang, sa public baga, Miss Pita, kasi di man kita masasabutan ka itong mga bako taman mga friends talaga, napig-add lang kita kasi naka-public yung post. Okay. Ayan. So, yun talaga, So, iba talaga yung may social media pressure. Social media pressure. Oo. Ay, as in, sa mga nababasa, ang ano baga po ngunyan ang pag-iling ka mga trends, madali na sana po, nasa kamot na, nasa cellphone na baga po. Instant. Oo, lalo na kung daig ka man baga pong pigigibong nakatukaw-tukaw ka sana, nasa break ka mo sa school o office, mailing mo kung ano ang mga niyaon dyan na mga ano ang latest. Ang kadaklan actually nakaka-stress. Miss Pita, kaya ang ibabaga nag-ano na, daing na nagpaparakapot ki cellphone. Break muna. Oo, break muna. Social media break. Ayan. Siguro yun po ang kaipuhan para sa social media pressure. Break muna. Bako ba, Gabert, kay itong mga panahon baga, bako man arog kayan sabi ta nga ni, wala man kayo ito, nagluwas yan na cellphone na yan, so wala pa nga ni mga crew camera. I remember, nagtatrabaho pa ako sa 1990s, sa kuya based on my experience, mga 3310, 32 something, ayan ang mga cellphone kayo ito. Alcatel. Oo. So ngunyan kaya baga, gabos na halos irukan mga kabataan, mahihiling mo, nakapost. So mahihiling mo na, may mga may mga pressure na kailangan maging perfect, yung mga nila. So iba talaga, gusto nila na sa pag-iling kang ibang tao maging perfect sila. So po. they want this impression of them na na perfect. Ang gayon, lingangaya, tapos matibay yun. So yun ang yung pressure na encounter nga mga kabataan ngunyan. Nanata ngayon ako bako arog ka ito, arog sa iya. Yan. Siyempre, ikaw po ma-post ka man. Siyempre, sa mga maray man na nangyayari sa buhay mo, dahil ka man ma-post dyan ki mga so pagkaluyahan mo,
So iba naman pong naghihiling sa audience, garin na naiinggit, sa bintang naiinggit man po, ay maray pa siya, arog ka ini. So actually, difficile po siya, difficile siya ma-overcome. Kaya siguro talaga, piliun mo lang pili lang po ang pigbubuksan ng mga sites, aragan Facebook. Tsaka dipisilon mag-word. Pag the ones na naro kaya na nagsigang post mo, tapos dakulong kang it's either na sabi mo nga ni mga naiinggit, so madadagit sa mo dahil sa inggit nga ni matarang yan, maartihon man ngayon, ikadiitit nga, nagpo-post sila nga man doon ngayon, bako man lamang nga ni ngayon maripaghilingon. So, yung gano'n na, syempre dahil ikaw yung nagpo-post kang sa diri mo, yun na nga ni na gusto mo perfect. So, grabe nga ni ang pressure. Grabe yan may ang naluwas. pressure po, oo. Mako. So, saro po iyan sa mga pinagdadaanan ng kabataan tangon yan. Ang sunod po is comparison, yung pika-compare baga po, comparison culture. Nanata kami, kay ito ba kumang kami arog kayan sa indungon yan? Iyo. Harayoon man ang pag-ugali ni kan sa muya kay itong, ayan. So, yan din po, bako pong maray, kundi ang pinakamaray po kay Gibon, sabuton ta po kung ano po sindangon yan. Oh. As in, dakula ang role po ka mga magurang na ituro sa inda, so mga dapat pong values, mga dapat gibuhon, lalo na po turuan ang sa tuwi pong mga aking pigaapod baga mispitang street smart. So pag pinaluwas mo dyan sa arong kayang-kaya ninda, imanihar ang sa indang sarili. Oo. So siguro may baka next week iba naman yung yung topic natin. So paano at the age of 7 years old pa lang ang aki ko pwede tang ituro. So magayon na Yun, itatopic na oo. naman yan para maging street smart Yan, tama po. O yan. Maray na hapon ma'am po sa imo Ma'am Lordisita Lor Relyama. Ma'am Lor Relyama, good afternoon po. Ayan. So ito pong comparison culture. So piko-compare sinda sa iba-ibang kapanahonan. Nata kami ka ito, arog ka ito, arog ka ini, mas maray. Ayan. Baka po masyadong maray kundi dapat sabuton ta kada saro. Iyo, tama yan. Dapat intindihin. Yun ang term na dapat sabuton. Bert? Yun. So, no need for us to say na, ay, ilinga na ngaya, baluyahon talaga ngaya, mahina. So, it's not really good na madadangog ta na mga, syempre, apektado kita, taso sa tuyang mga apo, araw kayan, na masasabi na maluya, weak. Oh, na dapat sabi yung tangani na intindi unta bakit ganon sila. Ayan. Pati po sa parents, iwasan ta din po itong i-compare sinda. Ayan. Sa loob kang pamilya, dapat suportahan kita kasi pag nasa luwas na po ang aki nindo, day man nindo aram kung paano ninda pigdidil ang struggles kaibaan sa indang mga kaedad. Ayan, na nakakasalamuha ninda. Matarami. Liyado ngayon so aki ni baga ngaya nini valedictorian or ika ngaya sige man yang adal mo na tadi ka lamang na di mo man aram ko ano man ang pig-aagihan ka. Saro pa po yung napig-aagihan ka mga aki. Academic expectations na pig-apod. Grabe. May nagtatanong naman ng NDRRMC may nadog po ang nagtatanong. Ayan. So ito po, academic expectations. So, speaking of back to social media po kita, pag baga awarding ka mga honor, Miss Pita, mailing mo dyan. Nag-uuran ki mga posts. Ilingan na ngayon ini si nape-pressure man ang mga aki. Ika nga yan, rin ka man lamang yan, mailing ko na magduman sa stage kami, magurang mo, mag-receive man lamang na igwa Narin mo award. man kami papasaka to, ibaga ang term po kang iba. Ganun, makaira kan aki na kumbaga, hanggang eto lang ang kapasidad ko, no matter how I try, na talagang hanggang lang, average lang ang sa kuyang intelligence. Diba? Yan. Di po kita na iyan po ang apo dyan, academic intelligence. Pero actually po, igo pong 8 intelligences baga Miss Pita. Emotional. Igo baga pong linguistic intelligence, so word smart. So mahusay sa pagsasalita, pagsusulat. Ayan, linguistic intelligence ang apo duman. Igo naman pong logical, mathematical intelligence. So iba yun, this refers to the mga students. Opo. Ayan naman po sa mga magagaling sa numbers. Wow. Kaya dito po ipag-limit na sa tamiling so top 10, sinda na ang matibay. Sa academic lang po ito. Iba-ibang mga intelligences. Igo pong visual spatial intelligence o picture smart. Mga malakas ang imagination sa drawing, design, directions. So ang halimbawa po kayo ni mga architects, mga artists, and graphic designer. So iba-iba talaga. Igo din Miss Pit ang musical intelligence. Ayan.
Meron ka niyan. Sensitibo sa mga tunog, rhythm, halimbawa po mga singers, composers, musicians. Ikaw din po itong mga bodily kinesthetic intelligence, body Dancers. smart. Ayan, sa mga pagbayli baga, Miss Pita, ayan. Pwede sinda artist, dancer, surgeon, craftsman. Kaya sabi nga ni po, Miss Pita, bodily kinesthetic baga po. Ang doctor, ang surgeon. So, ang surgeons pala, mga matibay man ini magbayli. Oh. Sige po, matesting ta po ano. Interpersonal intelligence. Sa mga people smart naman po ini, Miss Pita. Mga magaling makisama, mag-intindi ng emosyon ng iba. So, sinda ang mga leaders, counselors, teachers, negotiators. Interpersonal intelligence. So, self-smart naman po ini. So, may matalim na self-awareness. Mga writers, psychologists, spiritual leaders. As in, ang naturalistic intelligence o nature smart. Mga malakas ang connection sa kalikasan, hayop, halaman. Sinda po ang mga nagiging farmers, environmentalists, mga veterinarians. Ayan. So, tama man agad na araw kaya nakulong pala ng mga klaseng iyan. Ano? Yan, opo. So, data man masasabi na kung ang akit araw kaya ngunyan, baka later on, ma-surface na lang yan kung saan siya belong ng category kay itong based naman sa binasa mo, Bert. Ano? Kaya dako lang bagay po ito, Miss Pita, baga na ang mga aki po in their high school and early years of college, i-discover ninda ano ba ang mga kaya kong gibuhon. Yan. Ano ba ang mga skills and talents na posibleng igo ako. I-develop. At saka, pag na-discover na, i-develop. Yan. Sabi ni Ma'am Becky Pahinago Berango, Happy Valentine's sa Indo, Ma'am Pita and Sir Bert, and sa mga listeners din ng Usapang Pamilya. Oh, yan. Greetings naman po ito. Kaya ka-intro naman si Ma'am Becky. Ikaw na kitang tulo po. Yan. Thank you po. Thank you, Ma'am Becky. And Sir Lito, just maray na hapon po sa Indo dyan sa Bakakay, sa Berango family. So, another pong pinagdadaanan ng mga kabataan, Miss Pita, yung anxiety. Yun na po ini. So, anxiety at mental health struggles. Anxiety and mental health struggle, yan ang ano, tama. Sarap pang pinagdadaanan ninda. So, lalo na baga po itong na-experience in ikang pandemic baga, Ma'am Pita, na nasa laog lang kita kang harong. So, nakulong kita sa four walls kan sa tuyang harong. Grabe ang pigpara i-receive. So, ini po, may mga pinag-argihan man ini kang mga kabataan mo niyan. Mental health struggles. Yung baga, kahit mga kang sabi mo nga ni kang pandemic niya lang kita sa arong nakakulong. So, same thing na ngunya ng mga kabataan na nag-undergo sindang araw kay ni. So, inibagang sarungan nila dapat i-address ko niyan, lalong-lalo na ang mga magurang na dapat maging ano kita sa mga akita na permita dapat na babantayan. Tadita aram kung, syempre, kung lalo na nagpaparakulong na lang sa kwarto, na di mo araw kung ano na pigigibo. Ayan. Sabay nagtunog sa cellphone ni Miss Bita. Yan. So, NDRRMC. Oo nga. Salamat Ayan. po sa warning. Igwa pa ba Bert, sa ropan araw kay ni na mga pigaagyan kan mga kabataan mo niyan, ining su exposure sa exposure sa world. Problems at murang edad. Ayo, Ayan. kasi nga ano sa inda within reach lang po ang pagbasa kay mga bareta baga. Ayan. Aside from pagdangog sa DCGB kan mga bareta po lalo na po ano baga po Miss Bita pa ang smartphone covered baga kaan maski ang nababasa diyan ng mga Ayan. bareta na pig-share sa Facebook. Sana nga ni po totoo ang bareta, may mga fake news pang kaiba. Yan, sumailing na sugarada na dyan. So lalo na sa pinaka-latest na naman, di ba Bert? Sa sa Canada. Yan. So, So, actually mga araw kayo ni, sa kadakulan ng mga bansa, dakulan pong nangyayari ngunyan, iba-iba. Po? So pag-araw kayo ni na nahihiling ninda sa social media, na araw kayo ni na nahihiling ninda so pig-undergo kang kinaban ng mga problema. So syempre, apektado ang mga akingunyan. At very young age. Mga elementary pa lang na mga tarataon na magbasa kasi kuminsan dahil din maiwasan na may mga ka-Facebook sindang nagsishare kung ano po ang nangyayari ngunyan. Tapos back to pandemic, dakulo ng mga fake news baga po na day mo na aram kung totoo o bako. Tipsilong mo yun. And may fake news po na gari mapapatubod ka. Oo. Ang apo na deep fake. May deep fake din na grabe po ang evolution din po ka mga fake news po hanggang deep fake igwa.
Ma'am Pita, isingit ko lang po ining Oo. message po ni Ma'am Jem Palisa. Sabi niya po, good afternoon po, Ma'am Pita and Sir Bert. Para po sa sakong ama na si Papa Nazario, maraming thank you pa sa padagos na pagriparo asin pagsuporta sa mo. Maski nga ni kami may pamilya na, maski 78 years old ka na, permi mo kami tinatawanin panahon. Maski na nga ni minsan de imi ika natatawanin oras dahil sa kabisihan kaya big thanks so much pa. Sana danay ka pang tawanin kusog ni Lord. Love you pa. Wow. Very sweet Ayan. note from Oo. Ma'am Jem Palisa sa iya pong mahal na ama na si Papa Nazario. Yan, love message niya para sa iyang ama. Very nice, ano? Padara na din po kamo. So, Ayan. nag-take advantage lang po kami ni Miss Pita na ngayon pong Valentine's Day. Love notes sa satuya pong mga kapamilya, amigo. Ayan. Ayan. Pati kami, greet din kami ni Ma'am Becky to Ayan, Ma'am Pita and Sir Bert daw. Namalos po. Mm-mm. Ayan. So, ayan po ang mga pinagdadaanan ng kabataan ngayon. Kaya po taman po sindang sabuton. Bako po itong sa pagparadagitan na lang kung anong pagkaparatararam. Ayun nga ni, dapat ayan na susabit ang pigkakauron. Ano Bert? So Opo. dito pagpabayanan akita na like I said kanina na pag nailing mo na hali sa school na medyo problematic na madiretso sa kwarto. So ang siguro ang pwede tang gibuhon na kaistorya dahil na pagdagitan na maputo natatangon niya kapasan na minauli. Anong oras na? Natatata late na. Tapos makulong ka sa kwarto, pigpaparagibo mo dyan sa kwarto imbis na magtabang ka digdi sa kusina. So, putunta kung natatarog ka iyan. So, aki na baka may problema nga sa school. Ano, Bert? Teka baga, Miss Pita, kung may pinag-agihan ka na tapos taram-taram ka. Taramang ka pa. Grabe, marauto ni Bert sa pagmati. Times 2. Ayo. Luwas dyan. Digdi ka sa kusina. Pangugas dyan. Magpwesto ka na. O yan. So, gari, imbes na matabangan ka na mag-lighten man lamang so sa imong pagmati na grabe na nga yung problema mo, na grabe ang pressure sa school, arog pa ka yan. So dapat masabutan ka mga magurang na ining sa tuya mga kaakian mo niya na dakulon talaga ang piga-undergo. Sabi ta nga ni, dakulon kitang na-mention Bert kasubago na ining mga bagay na ini naka-apektar talaga ini. Sabi ta nga ni sa mental health lalong-lalo na, ano Bert? Ibaga po, ano aramat kay Doc Jim Ray na dakulon mo yan ang nagpapakonsulta talaga. Kasi po pala, Miss Pita, kaitong panahon, pag magpakonsulta ka sa mga psychologist, mga arugaan, gari iba ang iba ng hiling sa imo. Hiling sa imo ka mga tao. May diferensya na. Oo, ngayon. Tapos ipapangabalangibog ka na, uyan baga ngayon, may ano ngayon, ayan, nagpa-check up ngayon, ayan. Bata mga tao, baga, buro barantay lang ninda, ano. Uy, kakapa-check up pa sa ngayon ka ang kay ano. Lakop na yan. So ngayon, natawan po kitang ano, napaintindi kita na, bako man, pag nagpailing is psychiatrist or psychiatrist. psychologist para lang nag-refer kung anong problema na pwedeng matawang kaning advice ko nung dapat gibuhon. So, ang tawag kay ito, pagtatautubagan ng pailing. May diferensya niya sa payo. Nakabalangibog ka na Bert kayan. Yan, ipagpapadagos na po ang satuya pong maray na pag-ururon niya na hapon. Pagkatapos nin magkapirang pagiromdom, ang oras po niya to 2:30. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid pero Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarine Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook.
longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ipinagbibigay alam sa publiko na may isang sanggol na babae na tinatayang bagong silang at pinangalan ng Wivy Grace Tolalian ang natagpuan sa loob ng kulungan ng baboy na nakalagay sa isang palanggana noong December 7, 2025, bandang alas 12 ng hapon sa Zone 2, Barangay Salvacion, Calabanga, Camarines Sur. Ang sanggol na nabanggit ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children o RSCC, Region 5, mula pa noong December 19, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kathy Genevieve S. Barcelon at Ronnie P. Robarios o kaya tumawag sa mobile number 0935-670-9592. Tinatawagan ng pansin ang ina at mga kamag-anakan ng batang babae na pinangalan ng Augusta Jessa Caramoran. Si Augusta Jessa ay tinatayang bagong silang ng matagpuan sa bakanteng lote ng Caramoran Catholic Cemetery sa Barangay Baybay, Caramoran, Catanduanes noong Agosto 1, 2025, bandang alas 6 ng umaga. Si Augusta Jessa ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children 5 simula pa noong Agosto 15, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin ng mga social workers na sina Noe J. Talion Jr. at Jocelyn A. Prellegira o kaya ay tumawag sa mobile number 0947-585-4675. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdig sa DZGB. Kaya nagbabalik po, tama po, nagbabalik po ang Usapang Pamilya. Kaiba po si Miss Pita, asin si Sir Nems Flora and Sir Jerome Nico Martinez. Nguyan na malipot-lipot, maparos-paros pong Webes. Yes, mabuhay. Welcome back sa satuyang programa, Usapang Pamilya, every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3, digdi lang po sa Always Number 1, always at your service. Always DCGB. Ayan. And syempre, ngunyan na hapon kay Ribata sa Technical Department. Dahil iba kundi si Sir Nems Flora and Sir Jerome Nico Martinez. Hello po, happy listening din po kay Sir King Reginaldo. Mabuhay. Watching and listening from Banqueroan and Sir Jude Andes. Ayan. Kasi bago po, nagduman naman po ako sa Lumber and Construction Supply. Iyan po pala ang tama ng pangaran, Lumber and Construction and Supply. Roch. Ayan. Hi Ma'am Rochelle, mabuuton po siya. Naka-smile pa lang. Ayan. Maray na hapon.
500 meters ako pa doon na iling ko naka-smile na. Oo. Magayon bagang pagmati, Ay. pag-arog ka yan. Gani bagay yung parang sa DOT na Filipino Brand of Service Excellence. Sarayo pa ang mga clients mo, nakasmile ka na. Mabuhay. Mabuhay, welcome. And Gonzaga family, maray na hapon man Hello po. po, Gonzaga family. Ayan. So sa kuya mga pag-iriba man dyan, si Nora, Osila, and si Ann, maray na hapon dyan watching sa Harong Widong. And maray na hapon man kina Dean Salgado, sina Malik Chavez dyan sa Libon, gabos man sila mga kabats ko dyan naghihiling, nagdadangog sa tuyang programa. And si yung auntie ko sa Manila, si Nana Basyon, siya kang programa tang Usapang Pamilya. Ayan. Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Happy Valentine. Okay, sabi po ni Ma'am Divina Osera, hello po, nakikinig po ako. Hi Ma'am Divina Osera, Diyos maray na hapon po. Thank you po sa pakikinig. Yan, maray na hapon po. Ayan, padala na po kamo mga love notes before kita matapos kan programa, maparapol naman po kita kang last winner para sa tuya pong love notes ngunya na Valentine's Day sa Usapang Pamilya lang po. Yan. Di po paglingawan sa kuyang messenger is Christina Agapita Pacres, and my number is 0932-2406-439. Yan po sa kuyang number. Ayan, sa kuya man po 0991-328-1345, 0991-328-1345. As yan sa kuya pong Facebook, Good Vibes MC Bert, one word lang po. Pwede din po ka mag-post sa Facebook Live kang DCGB. Yan, maray na hapon man palan kay Marie Chris Imperial. Hi Ma'am Marie Chris, taga Bakakay man. Oo. Arag po ni na Ma'am Becky and Sir Lito. And si Alet and sa kuyang amiga si Reyna, again condolences sa family nindo for the passing of your brother si Rujo. Ayan. Okay. Ayan. So ini po ang pig-ururunan ta po ngayon na hapon. Pwede man po ka mag-participate bilang miyembro kang pamilya. Tadig di po sa Usapang Pamilya, gabos po kita concerned. Yan. Hindi sila mahina, iba lang ang pinagdadaanan pag-intindi sa Gen Z at Gen Alpha. So yung Gen Z po, mga pig-aki pong 1997 to 2012, 2013 onwards hanggang sinda po ang Gen Alpha. Iba pala na no. Kaya dipisilong pag kaya tumapanahon yung rakam mga duro Gen Z. Po. So pig-analyze po talaga. So iba-iba talaga ang may mga distinctive characteristics po talaga sinda Mispita. Kaya pigbanga-banga ninda sa mga generation. Iga ba itong generation? So nagdarakula po Mispita may giyera. Yun, so pig-istoryanta na kaitong tiyempo hapon, pag nadangog kang siren, kang halimbawa, klembang, kang simbahan, durulagan, pasiring na sa mga bulod. Pasarakat, oo. So, ayun mga Gen Z and Gen Alpha, iba din ang pinag-agihan ninda. Sabi mo nga ni Miss Pita, baga itong mga aki po na komisyon dahil nasasabutan kang magurang pag-abot sa arong diretso sa kwarto, dahil tapos pag-iisip ta na gari nag-iiwas sa trabaho sa harong, titurog na sana imbis na mag-adal. Ang kadalasan pala nagkukulong iyan gari igosindang pigmamati man. Malay mo lalo emotionally. Yan. Malay mo from school baka diyan igo pala na pigbubuli na. Yan po. Sarong issue na naman po yan na cyberbullying. Oo. So, kaya sabi ta nga ni, watch out po kita mga magurang or even us na mga grandparents, manunungod po sa yung mga kaakian and grandchildren. Na pag-araw kaya nga ni, sabi ta nga ni Bert, dakulo ng mga pig-aagiang kan sa yung mga youth kunyan. So, sabi ta nga ni Gen Z and Gen Alpha. So, di po pagbaliwalaon na pag nailingtan mga akita na, syempre kung nag-iibi, mari parang man kung nag-iibi ang akita, syempre sumata. Pero mga lalaki, medyo nakokontrol, pero maririparo mo man kung very keen ka na observer ka na sa mga araw kayo na bagay, maririparo and dapat po talaga kakaistoryahon ta. Ayan. Bilang parent, mahiling mo baga Miss Pita na gari may pagbabago sa iyang attitude, kung gari may pinag-agihan sinda. Ayan, sorry Ayan. So, ito pong mga aking ito dapat intindihon dahil baka igwa po sindang takot or maski lungkot na namamatean. Yan pong pinapikasabi tayong nagkukulong sa kwarto. Ayan. Napisilong baga ngunyan, Bert, na yan, igwa bagang naramdaman mo kasi nahiling ko kayo ito na may mga vloggers or na nag-commit ng suicide because yung pigparabarash. Oo.
So, di pisilo na naarog ka yan. Very famous ka nga. Pero pag arog ka yan, syempre, sabi ta nga ni Kasubago, yung mga expectations na ng mga tao, matarabyan natin, tanapasiring. O pag una ako ngaya. So, yung mga arog ka, na kuminsan din nakakayanan. So, dapat po kita mag-iringat panggilian. At saka bantayan ta po, sabi ta nga ni bantayan. Tapag nag-undergo kayo ni arog ka, so, sa tuwing mga kaakian, delikado po yan. So, namatian mo na ito, Miss Pita, mabash. Iba pala na namamatian pag nababash. Kasi nga ang Facebook, for example, ang Facebook, mabash ka lang dyan. Dakul ang makakabasa worldwide kasi international, gabos na may connection sa internet. Mababasa yan na sa Facebook, pag-share pa baga yan. Lalo na baga po ang may ugali po ang mga tao na nag-celebrate sinda sa mga pag na may napapad. So, yan. Pag sa mga failures, kuminsan nag-celebrate sila kan sa failures kang iba. Iyo, ganun marauto na no. So ako po ang kakag ko na lang talaga po sa isip ko, 80% talaga kang nasa nyaon dyan, online. Mga toxic. Kaya ika din po na active ka din dyan, isipon mo na yan, arog ka yan. Iyo, so dapat aware po kita na we should also be educated when it comes to that, ano? Arog ka yan. Kaya sabi ta nga ni Bagaberta, ang issue natin dito, yung mga kabataan na napapag na weak. It's not weakness na dapat masabutan ta po kung natan arog kayo ningon yan ang mga kabataan. Kasi yan po ang sa indang pinagdakulaan. So ano po ang mga dapat na maunawaan kang mga magurang arog ta po So siguro po ang nagdadangog niyan mga magurang po nasa eskwelahan po sa mga aki. Siguro enot po dapat open sinda sa mga emotions ka mga aki. Encourage ta. So magayon baga po ito so pagluwas kang arong, magaan ang pagbuot kang aki, naka-smile. Magayon po itong pagpuon kan sa indang aldaw po. Oo. Tapos dapat igwasinda ng parang safe space na yung parang secured silda. So hindi yung toxic na environment ta arog kayan. Tapos pag ang arog kayan Bert na bako manggabos na ang mga aki ngayon. So, nagre-reklamo. Bako man yan, it's not a sign of rebellion or rebellious sa tuyang aki or our grandchildren. So, gari nag-i-express na nga ni Isinda. So, dahil pag ma-misinterpret na yung reklamo ninda na rebellion. So, tama yan. Dapat nga ni pag-arog kaya na hahaputon ta, bakit ganyan ang attitude mo? So, dapat, sabi mo nga ni maging open sa emotion. Maging open, oo. Yan. Tapos kay puan pa rin po ng guidance syempre. And of course, boundaries. Hanggang sa in lang ka mo pwede. And bagayin po itong, so naguhuron, communication po. Oo. Saka Bert yung hindi ibig sabihin na nasa sabutan ta na gari waraan ng disiplina. So dapat meron pa rin. Na dapat may pagsabot. So bakong sugari nahihiling na pinabayaan ta na sana you can go on with what you're doing na gari nakabuelo na day na lamang na somehow tataw pa rin kita magdisiplina. Yan, oo. So igo po kita digding message Miss Pita. Ini po ali po ini kay Carla. Sabi niya, pag una kang parents ko maluya ako, madali akong ma-stress pero din aram sabay-sabay ang pressure sa school buda online. Iba na po ngayon talaga itong may online Miss Pita. Ay, so apo ko grabe man ang niya. Sus ko. Sabi ko natatabon ka mama, nakulo kami gigibuhon. So yung sabi ko sige good luck, kaya mo yan. Ayan. Magtaram sana kung kaipuan kitabang guman ako digding na receive na na message hala ini kay kay Joel sarong magurang. Naukudan kong magdangog mo na bago ako madagit. Tapos sabi tagadi ka subago, panahiling mo pa sa nadagit ka na, di mo ka ni aram kung Kaya tama po yun, very good po yan. Siguro ang best nagibuhan ka magurang Miss Pita, mag-angos ko ng ararom, o sige, nasabutan ta ka na, dahil ta ka na dagitan. Mari na may rindal na digdi. May pigluto ako digding pansit. Ay, makairak man. Mari na digdi. O, sabi mo nga ni may pansito ko na dyan, kumusta sa eskwelahan. Ayan. Kaya maswerte ito Miss Pitang so may aki na pag-uli may magurang kasi igabagang mga aki ngayon and parents so aki nasa boarding house or
ano ang may arayo sinda sa indang magurang, naday sinda nahihiling. Ayan. So, dako lang manatabang kay niyang niya na sa social media na pwedeng social madali yun media. makontak. O ano, kumusta ka na dyan? Ta kung naguli sa arong boarding house, pagal na, wala pang makakaon, maluto pa and everything. So, niyan makita dyan na pag kumusta, dahil po paglingawan na kumusta ta ang estado kan sa tuya mga kaakian, lalong-lalo na pag madali na ngayang so, ano yan? So, may mga sa thesis baga. Oo, grabe pong may pagkakabisyan nila finals sa and school. everything. Oo. Ayan, grabe. Bagong araw ka itong panahon, Miss Pita, na pag no classes talaga. No? Karawat sa araw. Ayun. Ngunyan, may online na baga. May klase pero may online. Oo. Yung face-to-face lang ang cancel. Alba ngayon sa pag-online class, Miss Pita, ang saro dyan na na-stress sinda sa signal. Ayan. Maluya sa signal sa arong, daing internet. Ayan, na-stress ang Ayan. aki. Grabe ang stress kaya. Paano sila makapag-participate? Ayan. Sunod po, load. May ano man nga ikaw pa online, dahil man po kamang load. Ayun, ipisilo na no. Kay Rockman. Ayan po mga pig-agi ang kamang aki ngunyan. Ayan, pag-araw kaya na may announcement na may advisory na dahil klase pero igwang ano yan, online class. Oo. Pwede na kita magduman sa may neighbor kita na pwede makisuyo o may classmate na haranin na pwedeng dumano na lang. Siguro, pwede na araw kaya. Ano ba? Diyan mo da matitesting, Miss Pita, ang mabuot na neighbor. Oo. Nagatao kay password. Hindi, sige na, tawada, tapos kaya tagkalin mo na lang. Tapos para share sa password. Mabagalo na sa internet yun. Oo. Ayan, kita na lang po ang magibong paraan. Opo. Kaya ang importante din ito, Miss Pitang, so ang parent po active po sa sa eskwelahan. May PTA baga po. Active dapat. dapat. Para kung may mga grievances po sinda, may mga reklamo o mga gustong suggestion sa eskwelahan, maitaram ninda. Araw kaya kung maloy ang internet, daing load. Ang mga school administrators naman, nakakasabot man yan. So, importante na dapat ang magura maging active din sa school ka mga kaakian para naaaraman kung ano. At saka kung ano, syempre mga aki baga, sabi tangani kung minsan day nagtataram kang experiences sa school, at least ang teacher makakataram. Halimbawa, mataram, medyo maluya ngayon sa duman kung anong kaluya na pwede mong tabangan. Tapos mataram na yan na, permi ngayang late, di at least na, nakokorek. So, tapos, siyempre, masabi sumaguran, late ngayon kasi, nagtabang ngayon sa maglaba, nagtabang magtinda sa night market. Tama ba gano? Ayan, may padaraman po digdi sa kuya si Miss Ana po. Sabi niya po, makulog ngayon pagsabihan ki, arte lang yan. Parutol baga pagtanara sa mga kaakian ko niyan, Bart. May makulog niya suto. Ang arte mo lang dyan, luwas na digdi. Parutol baga niyan, talaga na may namamatiyan tapos sa taramang kang arte lang yan. Igawan ako digdi, Bart, tabi na na-receive na message, sali ini kay Liza, sarong ina. Nang pinunan kong haputon suaki kurual daw kung kumusta siya, mas naging open siya. Yan nga din po ang satuya pigtataram na dapat maging open man. May yung emotions na i-express. Tama po ini, Ma'am Lisa, na mo sa aki mo. Na at least pigkaka-istorya mo, rual daw, mas naging open na lago sa aki niya. Thank you po. Tapos ngunyan baga Miss Pita, dakol po ang istoryang sa mga both parents nga nasa abroad nagatrabaho or maski one of the parents ang nagatrabaho sa abroad. Grabe na ang pangangaipon yan baga. Nakaipuan mo talagang magtrabaho para sa pamilya. Kaya makairak man po itong mga aking nawawalat na nagdadakula na daig kaiba sumagurang. Ay, ang dipisilong pag both parents. Lalo na po pag both parents. Na iwawalat sa mga aki, kasi iwawalat. Kadalasan po piguwalat nila sa lolo o lola. Ayan, okay lang yan. Pero kung alimbawa, tinao mo na yung responsibility sa matua, grabe yan, makairak man. Kadalasan po na sa indang pupunuan through material things baga, Miss Pita. Ayan, padaranta ka kay anong gusto mo? iPhone? Anong gusto mo? Iba pa din itong... Oo, pisilon. Yan. So, iyan po ang satuyang pighururunan po ngunyan na hapon. Pag-intindi po sa kabataan ngunyan. So, sabi naman po ni Mark, ayan, teacher ini si Sir Mark, kailangan ng kabataan ngunyan, mentors, bako lang daad disciplinarians. Tama po. Mentors. Tama man agad. Bert? Oo. Sabi naman ni Kevin, ikaw pa po digdi, minsan po gusto lang namin na
mamatian na proud sa muyang mga magurang. Siyempre dapat ipamati man ta kung alimbawa may mga achievements gari dapat lang ta igwa ka lamang ngayang achievements sa school pero dapat i-recognize kasi dakulo man yan na pigagian para lang ma-achieve yan ano Bert? So dapat recognize na mahiling lamang kan mga akin na magmahon sa magurang dakulaw na orgulyan kan mga kaisalamat o magmahon sa magurang ko. Sa mga parents din pong mga gustong mga maging achievers ang mga aki, dapat gibuon din nindo ang part nindo. Ayan, tawan nindo kay support, ayan, kung ano po ang kay po ang mga aki. Bako po itong susigi lang kay expect, ano nga yung honor mo? Pero ito pala, dahil mo man pigtatabangan. Oo, taon ni baga, so may pigistoryahan kita kasuba Gobert. Uni sabi ni si Rose sarong magurang, na-realize kong hindi tamang ikumpara ang aki ko sa ibang bata. Tama ba ka, no? Tamaruto nang namamatian kan mga aki pag pigtaram na. Sige ka, lalo na pag nag-restoryanan pag may mga bisita, mataram so, ilingan na ngayon aki ko. Maluyahon ngayon. Dila mo yung maging arog kang aki mo. So, Igwa man iyan na field na matibay man siya. Tapos sa narog yan, nagkakaroon lalo ng inferiority complex. Inferiority. Tapos baka madagit pa duman sa sarong aki, baka iwalo. Dahil ngayon sa imo. Linga na ngayon, so para kumpara ngayon sa kuya kang magurang ko. Na sa imo dyan. So, kari marauton talaga. So, tama po yan na dapat pagkumparaan mga kaakian. Kaya, ngunyan po, ang Miss Pita, ito sa inda, ano kaya ang mga values na dapat na ituro sa mga kabataan ngunyan? Especially sa pagpuon pa lang, pagdakula pa lang ninda. Inot po, ining overuse ng word na resilience. So, ang resilience po, iyo po ito sa pagtindog. So kaya mo yan. Nag-adapt ka sa so after ining challenge na ini, niya ang kamangiraray, lalo nang mas makusog. Pares po kita ng mga Albayanos, very resilient kita. May bagyo, may baha, may mayon volcano. Kayang-kayang magtindog ila yun. Dati po gustong ko ining word na resilience kaya ilang kanadangog ko na sa mga politiko. Inagi-agi lang palang kita sa resilience. Resilience. Kapig para burol sa... So anyway, pero resilience po. Sunod po, respect, pagalang sa sadiri, kundi pati din sa iba. Ayan. Igwa man na saro pa yan sa mga values, ini responsibility. So, may responsibilidad kayo. Yung pananagutan mo sa desisyon mo, tataw mong panindugan sa desisyon na ginimo mo. Ayan. So, responsibility. Faith, paglapit sa Diyos sa gitna ng pressure. I-encourage na po ang mga akit na maging active sa simbahan. Dakulang bagay din po itong nagsiserve sindar tapos napaparani sa satuyang kagurangnan. Ayan. Tama yan, Bert. Faith. And saro pa ining pagsabot sa kapwa or empathy na pigaapod. Ayan. So, iyan talaga mga values na dapat maaraman ta. Just some of the many values pong dapat na ituro ta sa satuya pong mga kaakian. Tanganing mas ready sinda sa pagsabat, pagluwas sa arong kang satuya pong mga harong, aram ninda i-handle ang mga pig-aragihan ninda dyan sa luwas. Saka baga Bert, bako man, it's not even enough na magtaram na be strong. Dapat ipahiling ta kung paano. Ano ko maging strong, show me how. Yan. So, it's not enough na tatarangan tayo, be strong. Paano ako magiging makusog? Tabangan mo ako. Show me how. Yan. So, practical na payo sa mga magulang, maglaan ng listening time araw-araw. Ayan. Tapos iwasan ng constant comparison. Ayan. Magbigay ng encouragement, hindi lang correction. Tapos iparamdam ta so unconditional love. Ayan. Pagpamati po sa satuya pong mga kaakian. Ayan. So dakulo magabarta nung magmahon ng mga araw. Gumamit ng technology, bonding time. Ayan. Pwede. Ayan. So, igwa kita nyan pang ipaparaffle. Ano ba? Opo. Oo. So, igwa kita padigdi Bert na babasahon na gari reflection lamang ini. Haliputon man lang unyan na ang kabataan ngayon ay hindi mas mahina. Mas komplikado lang ang mundong kanilang ginagalawan. Ayan, tama po. Correct po yan. Ayan. So, pag pigsabay-sabay ta po ang pag-unawa ng magulang, gabay ng pamilya, lakas ng loob ng kabataan, naharapin ang bukas. So, kaipuan ta lang po sindang sabuton, turuan kitama, para
Kasi one day mawawara man kita, at Oo. least may maiwalat po kita sa inda, maski bako lamang yaman, kundi itong values na Iyo. pigturo ta sa inda. Ang So, batas. Ma'am Pito, just a few more minutes before 3 p.m. Ikaw po kitang 4. Okay. Apat na. Magpili ka na lang po, Ma'am Pita. So, 1 to 4. O, sige, Magbaralanggado okay. ko lang po ini. Okay. Okay. So, mapili Magpili na ka po 1 to 4. Okay, 4. Number 4 po, iyo po si Luisa. Ma'am Luisa. Congratulations, Ma'am Luisa. Ikaw po ang nangganang ngayon na hapon. Yan. 100 peso GCash or loan. Padara mo na lang po yung number mo Kapag- para we can send yung load mo po. Tapos welcome to the Philippines din po, Ma'am Ate Wilma, Kison, Ativo, and Kuya Saldi. Welcome and Yeah. enjoy your stay here. And again, happy birthday kay Gerd. Gerd Dismeyer of Germany. Happy And happy birthday. Valentine's sa And, Indo ni Miss Malu. Yan. Happy And- Valentine's po sa Gabus. And also happy birthday kay Tito Lorete Alcala. Ayan. Celebrating his birthday today. Happy birthday. And congratulations, Girari, po on your 10th anniversary. Legazpi Tire Depot, Bridgestone. Yan. Ayan, the Novilla family. Yan. Hello, Salamat po. Magpalan. I would like to say hello sa Alice Corner. May bagong ano daw sila. May matcha. Yan. Wow. Yung miss na miss ko na po magduman sa Alice Corner by isa na one Yan. of You these are my days. perfect matcha. Yan. okay. Available sa Alice Corner. Ayan. May promo. O, baka may promo po ngayon na Valentine's Day. Meron nga Alice sila. Corner. Opo. Ayan. Hello there, Angela. Okay. Okay. So, salamat po sa mga naghinanyok po sa DCGB AM, as in naghinanyok, as in naghiling po sa DCGB News Online, DCGB YouTube channel, DCGB Live app. Salamat po. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay ako po si Pita. Kaibata man po sa Technical Department, si Sir Nems Flora. As in si Sir Jerome Nico Martinez, ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, May panibagong pag-asa. Abangan ta po ang masunod na programa, Pinky on My Baby with VP Henry Maceda. salamat po. Mabuhay and happy Valentine. God bless everyone. God bless. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya.